Ayan, this is the gnarly ones na lulusungin natin mamaya. So ito grabe oh, gnarly niya talaga. Gnarly pa rin siya. Hindi pa rin kumukupas yung section na to. Mas marami lang siyang bato ngayon na pino. Unlike dati lalaki. So yun yung pababa. Ito yung mga gnarling section. Then magkakasunugan tayo ng jory dito na preno. Dual piston ang gamit ko. Ang gnarly. Alam ko dati itong ruta na to. Ito yung stage 1 dati. Sa pagkakaalam ko. Noong ano pa yun 2019 ba? 18. Sa bago ng pandemic. Mala Red Bull din dito. Let's send it. Gnarly. Grabe.
Ah, sakit sa hita. Ah, sakit sa hita. Hindi ko na kaya. Ah. Oh. Sakit ito. Grabe yun.